Nagtipon ang Adventist Young Professionals sa buong Cavite Mission sa sinagawang Orientation and Team Huddle Fellowship sa Amadeo, Cavite. Ang nasabing pagtitipon ay idinaos sa pangunguna ng Youth Ministries Department upang magkaroon ng matibay na ugnayan ang mga kabataang dumalo na isa sa mga inaasahang dahilan ng kanilang masaya at epektibong paglilingkod. Si Valerie Villancio para sa Balitang May Pag-asa. Matibay na ugnayan at malalim na samahan para sa epektibong pamamalakad. Iyan ang nagdulot upang ganapin ang Young Professional Fellowship sa temang Equip, Gear Up for Greater Effectiveness. Sa pangunguna ng mga officers ng Young Professionals sa Cavite Mission, isang aktibidad ang inorganisa na nilukakan ng mga nasabing individual na nagbuo ng samahan at nagpatibay ng pananampalataya sa ating Panginoon. Ito yung first time na makasama ko yung mga kapwa ko, young professional, sa iisang lugar. Noong una, nagkakahiyaan pa kasi nga galing pa sa iba't ibang part ng Cavite. Pero mabilis naman kaming nakabuo ng connections kasi nga pare-pareho naman kami mga leaders. Iba-iba kami ng profession, pero pare-pareho naman kami ng mga naging karanasan or experience para makapagbigay ng influence sa environment namin. Sa pamamagitan naman ng Youth Director ng Cavite Mission, Pastor Ray Maglipas, ay pinagkaloob ang mensahe ng ating Panginoon sa ating mga kabataan. Naging bahagi din naman ng mga AY leaders sa nasabing tatlong araw na gawain. Ako po ay nagagalak na maging parte ng gantong program bilang isang AY leader po. We should gear up ourselves, prepare ourselves from the coming activities, and we should also din po na mind, itatak sa utak natin na sa lahat ng journey and bilang isang young professional, lagi ang Panginoon ay nasa atin. Bilang pagtatapos ng programa sa araw ng Linggo, nagkaroon ang bawat mga nagsidalo ng commissioning sa pamamagitan ng mensaheng ipinagkaloob ni Pastor Anda Trigio. Magsumigla panawa ang bawat isa at patuloy na makisa at makisangkot sa mga gawaing tulad nito. Mula dito sa Amadeo, Cavite, layunin ang maghati ng balitang may pag-asa. Ako si Valerie Day P. Villancio, nag-uulat para sa Hope Today and PUC News.